And wait lang guys ayusin ko lang 'to. Sound check, mic test, sounds, mic test, ayan. Dali lang, pakita na tayo. Kumusta po kayo lahat? Ayan, mega shoutout po sa mga nandyan. Loading ba? Naglo-loading yata ako. Naglo-loading ba ako dyan sa baba, guys? So yun na lang. Dali na. Oo, naglo-loading. Wala na. Wala na. Ayan, okay na.
Ayan, shoutout po sa lahat. Ayan, shoutout kay Brian. Brian, salamat Brian ha. Brian Usuglo Family, shoutout. Ayan, kay Brian, salamat Brian. Sino ba yung mga nandito? Si Lucky Thomas Team Bulalakaw, shoutout. Ayan, bagong pasok to. Magician, salamat Magician. Napon Julie, salamat sa patamsak niyo ganyan guys ha. Maghintay lang tayo ng mga konting tao, guys. Wala pa tayo mga customer, okay? Dali lang. May mga premiere po kayo, babaan nyo lang ha. Usuglo Family, long time no see. Hello, musta na po sa lahat, sabi nyo. Ito yung pinaka, LS. Patong LS. Nag-loading ba? Loading ba ako? Loading ba ako dyan? Usuglo Family, loading po ba ako dyan sa baba? Kung hindi. Matawa siya, bakit? Hello, sounds. Mic test, sounds. Mic. Hello, sound check. Mic test, ayan. Hello. Sound check, mic test. Ayan, okay na. Wala na tayo, Tanggalin ko na tong para mas malinaw yung natin. Background. I-blur na lang natin. Okay, yan. Okay na ba? Loud and clear. Okay na, host. Yan, tanggal ko na yung background kasi baka sa yan. Sa pangalan ito? Sa siguro sa din sa background. Ayan. Usuglo Family, maraming salamat ha. At Brian, salamat po sa mga nandyan sa train na po. Share ko lang po. Share ko sa community ko. Okay. Ayan. Abangan nyo yung aking tawag dito. Yung journey. Ang doon sa day 4. Wala kasi yung day 4. Dun sa, kasi every pinag-vlog ko yung pang 10,000 natin para kapag nakapag 10,000 tayo. Siyempre, celebration yun. Siyempre. Kailangan talaga kapang kaya mas madaming subscriber. Kumusta Usuglo Family, kumusta po? Long time no see. Ito yung pangalawang LS ko ngayong 2023. Kaya minsan hindi na ako nakakapag-LS. Kaya ang ginawa ko, content na lang ako. Kaya ito, tumuloy na naman ako ulit sa mga bawas pala ako guys. Nilagasan ako ng isang guhit. Dati, kanina, 9.2. Ay, nilagasan na naman tayo. Dali lang. Yahoo! Hapon Julie, long time no see. Namisa Miguel Lasca, di ba? Maka-BG ko mo kanita. Gistoryan nyo ko pa eh. Okay, may Hapon Julie na eh. Long time no see, Hapon Julie. Okay na, host, medyo busy. Okay. Medyo busy. Talagang busy na yung mga tao ngayon. Dali lang. At wala na Hapon Julie. Nagluluto nga kayo, di ba? Kanya ako rin. Tsaka si Koyang Blood. Ayan. Sigurado Hapon Julie, marakang ka stock video kanya.
marakal ka stock video kasi sobra-sobra yung video mo ngayon sigurado. Kasi sobrang takal ka marakal ka ay marakal ka ay ni marikla. Marakal ka nanos kanina dakal ka shoot, dakal ka racket, dakal ka tigtalan. Sigurado marakal ka upload ka niya. Pina mo na lang mo, wah, eh, kubalo sana unahan ko. Ali, unahan mo Apon Julie kung itang Machoka Pilipinas. Kaya sabihin mo, day one. May day one in Pilipinas. Tapos upload mo itang day one mo. Tapos after na ita, day 2. Hanggang may episode yung mayari. Makanting gawan mo Apon Julie. Nabalo nga video may itang Machoka ng aeroplano o ta day 1. Papunta kitang hotel. O tapos Apon Julie pwede mong kunan itang bawa big live kita Facebook. Kung may itang Facebook, download me. Tsaka may edit. Dala making YouTube, pwede ita. Kasi alin na naman kaya ka eh. Edit mo naman eh. Pwede ita, Apon Julie. Yaw mga ting gagawin ko minsan, kapag halimbawa nag-live ako sa Facebook o tinatamad ka ng mag-video, pwede mong kuhanin yun. Awan eh. Marami mo at ka. Apon Julie, pwede ita. Content ita Apon Julie. Kasi edit mo na mo. Bawa, gawan mo yung edit mo, hindi na may music background nilang no copyright. Bawa, tawa-tawa. Kaya, detang moment, kanya pagkagalit, balo mo siguro deta Apon Julie. Di ba, tingkang kaya, gamitan mo lang ang Canva, edita. Kaya makanyan. Pwede Apon Julie, basta edit na mo, sama-sama na mong edit. Tapos gawin mo na yung thumbnail, okay? Iting technique Apon Julie. Ang makakit ng along vlogger, dito na parang akay pala rin. Mamonitor pala rin. Kasi upload mo rin kung naka Facebook, YouTube, pwede ita. Basta i-edit yun. Wait Ating ko nga rin sa agli niya, kanta niya rin. Wapin! Digdam ko na itapon, Julie. Narinig ko na yun kay Raymond Rani. Yung isang araw nag-live siya. Nandun ako. Pinakinggan ko nga yung magandang yun, about sa musika, di ba? Pero okay siya, maganda, bagay sa boses mo yun, tsaka bagay sa personality mo yun. Kasi nag-start ka sa musika. Kaya yung mga dun sa mga binitawan mong mga salita doon at saka kanta, tugma yun sa personalidad mo. Yun ang masasabi ko doon. Kala mo music video ya kasi atin niya mag-edit. Mas masanting Apon Julie. Bala ko na yung buri mong sabihan. Kapag di ba, ginawa mo yung kanta, tapos ginawa mo kanta, tapos yung parang kapilan nakita ko na yun. Ganun ang gagawin mo. Mas okay yun. Music video yung unang mag-edit. Sige. Agin ako yun sa tang. Ayan. Tanggalan kayo mo yung music. Ayan. Pwede na umukyat, Apon Julie. No contact up again.
Hindi na ako yata biyasa mag-stream niya sa live. Ayan. O yan, Hapon Julie. Shout out, long time no see after 190 years. Ayan. Okay. Hapon Julie, daramdaman mo ko. Roster there. May na. May na. May na. Ay, daramdaman. May na yung boses mo. May na, may na. May na, may na, may na. Apronel, shout out Apronel. Ayan, tunay akong Ronel. Pero, niyawsan mo Alfred. Tamsak daw na po, sabi niya. Apronel, salamat ha. Mag-live ka? Namilyari Hapon Julie. Sound. Pwede na eh. Kasuotin niyang echo. Sound. Tina. Atin na, okay na, okay na. Atin niya mong echo. Atin niya ang echo. Hello. Okay na, okay na, okay na. Kasuotin niya mong kaya Hapon Julie, echo. Oo, ano sa rin. Kasi wala magkanta ka. Okay. Sige, Apronel. Ali, balik mo yan kahit ang ating echo Hapon Julie, ang ating guy. Kasi may na yung boses mo eh. Wala mo naman, bulati na rin yung palapalo na rin. Kaya nga gagamit na rin. Hello, mega love shoutout po everybody. Nundarag naman ito. May na, Hapon Julie, may naya, may naya. May naya yung baba. Apo Ronel, mahina ba sa baba? Mahina yung boses ni Hapon Julie sa baba. Ako may naya narinig ko eh. Hello. Yan. Hello. Okay na yan. Yan. Hello. Ay, ako Okay pala. na. Ate ko palang echo, ne. Mm-mm. Echo, mama ko. Ay, Wala yan, okay na. Pero tikang niya ako. Mas masigal niya Hapon Julie. Daramdaman daw. Clear, loud and clear. Atin niya ang echo. Echo. Ay, hindi ako. Hello. Hindi ako. Ngini, yung boses naman ngayon ni Hapon Julie, bala mo kaya Maragul. Hello, Hapon Julie. Nandin, okay na itang nandin eh. Ano yung kaso ngayon, medyo may Check. yan. Sound check. Echo. Echo, mama ko. Echo. Atin niyang echo. Balo ko na. Hello, sound check. Hello.
Sound check. Tinya pa rin echo. Medyo. Tinya Pati echo. niya ba? Yan. Sige pa. Magsalita ka, Apen Julie. Bakit kaya tinyang echo? Echo, echo. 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 Sige. Yan. Echo. Sige pa. Titak na yan. Echo. Echo, echo. Sound, check. Sound, check. Sound. Hello, sound check. Yang echo ne, ay. Ating kong kain ating kong balamit ang mumugon ne. Ating Medyo. ang mumugon. Medyo. Usuglo. Tumatawa si Usuglo. Sige. May galiwa yata yung setup ko ne. Kasi alin na ka mag-live. Tsaka alin na gagamitin behave mo. Behave. Gagamitan mo by pangkanta. Hello. Sige. Kuya ba ita? Masigla. Check. Itang mumugon. Wala mo ting electric Okay. pan. Mag-mute ko pa niyan. Pota kako itapong Julia. Tingnan mo yung Try ko electric na pan. mo. Sige, mag-mute ka mo. Sige. Hello. Ay ta, kaya kayapin. Echo, yan kanya yung kailangan ko. Echo kay echo. Echo. Sound. Wait ta, yan naman. Low. Hello, sound check. Hello, sound check. Hello, sound check. Hello, sound check. Hello, check. Check. Hello. Hello, sound check. Hello. At niya talagang echo ne. No kanya kaya ito. Sound check. Natin yung echo. Ayumi! Tawag ko ni Daddy. Actually, Caldero. Sound. At yung Caldero. Yan. Atin niya pa rin eh. Check. Natin niya pa rin. Lokal niya itang iko ngayon. Balo ko na palitang ke setup. Sige. Sige Apong Edward, magsalita ka pa, Ken. Sige. Apronel, sige, Apronel. Unahan may pa mo yan. Yung kaya kami kaya mo, alaga mo, isita mo. Makitsa ka na potang bagya. Kasi, lumbatsa pa naman yung 2 hours tamo eh. Okay? Kakaumpisa ako pa eh. Ayun na ba mag-set up yapon Julia? Samasa niya sama ano lang niya, ayusin lang niya yung setup niya yapon Julie. Okay? Okay. Asan na ba yan? Hindi na yata ako marunong sa stream. Submit lang ayusin mo ang stream. Okay, stream. Para hindi mainit. Ayan, 4 million. Salamat sa 4 million in the house. Salamat. Hindi nakakaya. Salamat po sa 400 million. Ayan. Wait lang si Apon Judah. Inaayos lang yung setup niya kasi matagal na hindi na sa setup yan. Hindi niya nagagamit ng mga ilang buwan. Siguro isang 2 buwan na may check siguro. 2 months na pala. 2 months. Okay.
Magsabi ka lang hapon, Julie, kapag tapos na yung setup mo, ha? Pag naayos na. Hello, check, sound check. Test, mic, test, hello. Okay na. Check. Okay natin. Okay na. Sige, Yung loud may and palit clear. ang pipindot ko. Check sound. Try tayo mo yung kaya. Yung music naman. Try kay music naman. Nung magsilbi. Okay, sige. Ano kasi. Ala, nanakot ang balo. Ay, my goodness. Napakas yung patugtog ko. Ganano.
Ate niya. Atin niya Apong Julie. Wala, may nayan eh. Atin niya. Malakas siya atin. Malakas. Wala mo Apong Julie basag yung music mo. Wala mo, match. Papi. Yung music, yung voice mo okay na eh. Tapos yung music mo, wala mo basag yan. Wala mo ordinaryong behave. Mantaya. Pero, mantaya. Pero yung boses mo okay na eh. Alanin niya po. Malinis na. Mali yata pa ang saksak. Malampat na kasing alin magagamit yan. Kaya, Mga pin eh. may bulok na eh. Ay, may bulok na. May tambunan May stock. Stock up yan eh. Kailangan talaga magagamit sa ring behave. Ay, aparato. Alam mo na yun, Ebisa. Pero, Hello. alam music. Bila ko ya. Yan, okay na. Ako dyan mag-play ka, diba? Wala mo lang yung music na daramdaman ko. Kaya, wala mga nita. Si Ben, palta may pinagawa. Aluwa ang music. Sige. Aluwa ang music. Muntik bawan. Yan, okay na. Okay na eh. Sikat mo yung bagya. So, Sir Ariel, nag-shoutout ko. Happy New Year, Sir Ariel. Yes. Salamat. Yan. Ako, Julie, bala mo kayo daramdaman kang boses mo. no ka rin. Hindi na ako. Kenny na. Kenny kaliwa. Ala ang daramdaman na boses mo. Pero Kenny kanan natin. Yan. Pasensya na, Sir Ariel, 5 matagal na akong na-stuck yung Apong Julie. Dito Apong Julie. Sa kanan lang. Okay. Sa kanan. Alayo. Yung kanan, okay yan. May boses. Itong kaliwa, wala. May music. May music. Nagpalitan ka lang. Ayan. Sige pa. Yan. Okay na Apong Julie. Ganyan. Okay. Yan. Pantenengan. Yan. Panten. Yan. Hello. Sound check. Hello. Sound check. Hello. Okay. Try kaya. Long music naman Apong Julie. Try may pinalong music. Sound check. Okay na. Darang. Hello. Boses. Okay. Okay na. Yan to. Sali. Nayang kanta ko. Nakabiyasa magkanta pong Edward. Mali siguro Apong Julie. Mag-racket ka niya. Ayan, pasensya na po kayo ha. Manggugulo lang ako dito sa channel. So, mag-ano sana ako mag-audit. Edit na. Try ko nga to. Sound. Yan, okay ah. Yes. We could tumble like weeds in the wind. We could scatter like leaves in a storm. We could
could stand like an oak and never to choke, and the love we had is gone. We could buckle like a bridge made of tin, and we could settle like a house made of glass. We could sail like a rock and weather the shock, and try to make it last, and give each other love every day. A little goes a long, long way, and we could have it all, and we could have it all again. We could crumble like a castle of sand, or fade into like a rose on a vine. We could sail in a dream to the lost in my sins, and I try a second time, and give each other love every day. A little goes a long, long way, and we could have it all, and we could have it all again. We could have it all again. Just stumble and you fall, you out of your losses, you gather your forces, and you try again, and give each other love every day. A little long, long, long way, and we could have it all, and we could have it all again. We could have it all. We could have it all again. Diyos ko dahil. Ayun. Apon Julie, bumalik na. Bumalik na Bumalik ang na. boses mo. Oo. Maganda Bumalik na. Maganda na. Oo. Bumalik na. Ayan, maganda na yung setup mo. Galing. Ayan, Oo, talaga bumalik magaling si na ang Apon Julie. setup. Magaling ka daw. Magaling, salamat sabi po. naman ni Ariel. Anong itsura ko kaya sa camera? Ayun. Ayun pala itsura ko sa camera. Ayan ako sa camera. Ayan. Ganyan lang nang tayo eh. Hindi ako nakaayos eh. Ano lang eh. Sige, kakantahan pa kita ha. Sige. Isa okay. pa rin ano. Try ko nga itong kantahin itong awiting ito. Kasi pinag-aaralan ko to eh. Ulam na. Totoo yan, Boss Ariel. Sir Ariel. Boses pa lang ulam na. Abangan nyo guys yung niya. Yung photo album niya. Photo album. Yung album niya akong Julie. Yung, may album po ako, yung photo album. Kasing title of musika. Awit ng musikero. Ayan. By Ronnie Raimundo. Si Ronnie Raimundo po ang composer, musical arranger ko. This is Mr. Ronnie Raimundo. So, maraming salamat po sa pagbigay nyo ng opportunity sa akin, Mr. Ronnie Raimundo. Ayan. Try ko nga kantahin ito. Okay. Yes, salamat. Ayan, parang mali yata. Ito. Yes. Try ko lang po ito ngayon ko lang po kakantahin to. Sana may paseto ako. Puro falsetto kasi ito.
in my search of something real. There were great, unsuspicious bridges made of silver line of steel. There were tiny wooden terraces, and there was bridges made of stone. I have always been the strangers, and I've always been alone. Sige, Ariel. There's a bridge to tomorrow. There's a breeze in the past. There's a maid of sorrow that I pray will not last. There's a bridge made of colors in the skies high above, and I think there must be bridges made out of love. I can see him in the distance on the river's other shore, and its hands reach out to longing as my own have done before. And I call across to tell him where I believe the bridge must lie. And I find it, yes, I find it, if I reach until I die. Sige, Ariel. Well, the bridge is between us. We have nothing to say. We will run to the sunlight and meet me halfway. There's a bridge made of colors in the sky high above, and the certain that somewhere there's a bridge made of love. La la la, la la la, la la la, la la la. Ooh, ooh, Ay, nakatas na pala ita. Hindi ko pa siya kabisado po. First time ko siyang kantahin. Ayan. Ang ganda Masalimuot. nung songs na yun, Apple Julie. Bagong Mm. pasok mo yun, no? Bagong pasok. Yung Bagong yung- pasok. Yun, yung kinanta mo Oo. bago. Bridges. Ayun Ano ko lang yun? narinig yun. Ay, ano yun? Pang-relax. Pang-relax pero hindi ako relax doon. parang minadali ko siya kasi hindi ngayon ko lang kasi talaga siya kinanta. So, pag-aaralan ko pa Bagay. ng mabuti yan. Pero bagay, There's Apple a Julie. bridge! Oh, di ba? Ang taas. Oo. Mataas yun, Pero kala bagay mo na. lang. Pero bagay mo, Apple Julie, yung kanta na yun kasi ano yun, with ano yun, with parang feelings na eh. Di ba may feelings ka pa Mm-mm. doon? O yun, yun. Wala nga eh. Dami makikita siyempre, pero sa boses nararamdaman, Apple Julie, ko naman. Oo. Pero may sinabi dito, ano daw, kantahin mo daw yung ano niya. Play mo dito para di rinig ni Ate Julie.
Okay, wala naman CPR. O sige, play mo. Play mo daw yun, ano. Wag mong Ito. pakita na lang yung video. Hindi, Tapos hindi pag ako narinig ko siya, kukunin ko yung link. Tapos ayusin natin na paayos ko kay Sir Ronnie Raimundo. Akong Julie narinig? Hindi. Ay, hindi. Try ko nga. Ako lang magpe-play dito. Sige. Akong Julie kasi mahina internet dito. Ikaw nang try mo. Sir Ariel, maganda nga to. Yung okay lang. Narinig ko na to, di ba? Yan, narinig. Eto ba, sir? Sige, anuin natin to, I-version ko, ipapataas ko ng tono. Kumakatok ka sa pintuan ng puso ko. Boses na yan, Akong Julie. Kuya, bakit ayaw mo pumunta kay Sir Ronnie? Muling umibig ang puso kong bato. Sige, try natin, Bigla kang nawala at di mahagilap. Saan ka natin na mabuksan ng iba? Dati-rati kay saya natin magkakasama. Ganda. Nagmamahalan ng tapat sa isa't isa. Kuya, ikaw gumawa nito. Grabe. Ngunit ito'y biglang Ang naglago. ganda ng melody. Tsaka Sabay pa nating Kaya rin Akong Julie. Singer and composer yan. sa Sir Ariel. Matagal ko na rin kilala yan. Kuya Ariel. Wala bang key sa akin to? Kasi male version nito. Siguro itaas mo ng key. Tiga saan si Kuya Ariel? Alam ko Yun yan, sabi niya. naman sa kanya ka rin muli Marami siyang kanta na magandang boses. Yung ginakanta mo dati. Pagkakang kinala ko. Ganda ng boses mo, Kuya Ariel. Di ba umaakyat? Sabi na hakyat. Ilang taon na, hindi ko makakyat. Yan, Kuya Ariel, baka naman umakyat ka naman dito. Tapos sa akin. Pag nag-live ako, Ibig na iyong sinayang. Ang ganda ng boses mo, Kuya. Sayang itong kanta mo. Hindi mali ang magmahal. Baka ikaw ang nagkamali. Uy, hindi, Ariel. ng minahal. Ma'am Jean Binay, may kasama po Shinjo. from Korea. Ngayon'y bangungot na. Pangungot na. Nauwi ang pagsasama sa alaala. Me, Chosen Vlog. Ay, sarap po. Ayan. It's me, Chosen. Shout out sa'yo, ha. Ano ba ang tunay Tinanggal mo na yung na vlog niya. dahilan? Bakit ang puso ko'y iyong iniwan ng tuluyan? Okay lang kung di mo ako mahal, kaysa sasabihin mo na may iba ka lang minamahal. Okay lang kung ako'y nasasaktan, kaysa ikaw naman ang makita kong lumuha ng lubusan.
Ay, type ko siya. Kuya Ariel. Sir Ariel, gusto ko siya. Love song yan. Yan. Parang, Love song yan. parang ano siya, parang nakahanay siya dun sa kanta ko. Yung mga takbo niya. Parang, magkaano sila, magka-genre. Okay lang kung di mo ako mahal, kaysa sasabihin mo na may iba ka nang minamahal. Okay lang kung ako'y nasasaktan, kaysa Ay, ikaw naman parang ako to, ang nakita kong lumuha ng lubusan. Mapagparaya. Ariel, bigay mo sa akin yung video okay version tapos ano, gusto mo bang i-adjust ko or merong Meron daw siyang video, okay. Oh, meron daw. i-adjust ko ng konti. Siguro ipa-plus 3 ko. Kung po pwede lang. Kung po pwede para ma-cover ko na siya. Tapos kukunin ko yung lyrics. Meron ka bang messenger? Mag-messenger tayo. Para naman Kasi Alam isa ko, sa Julie, ganyan din yung pangalan niya, Ariel 5 sa Ariel Facebook. 5. Kaso, matagal mag-reply. Busy siguro siya. Oo, busy. Ariel, wag ka na maging busy sa akin. Gagawin na natin to. Ipapasok ko dun sa yung kanta mo, ha? Ikaw ang gumawa nito, 'di ba? So kailangan lumitaw yung pangalan mo dito. Ikaw ang composed by and the original song by Ariel 5. I-covered ko siya tapos kung papahintulutan mo ako, total ibinibigay mo naman, pinapakanta mo naman siya sa akin. Ipapasok ko dun kasi may gagawin akong album kasi hinihintay ko pa yung ibang kanta. Ngayon, kung mabibigay mo sa akin yan, i-version ko sa akin, tapos ipapasok ko dun sa album na gagawin namin ni Mr. Ronnie Raimundo. Pero isa ka sa doon, i-guess ko yung kanta mo, tapos i-cover ko siya, i-version ko siya sa akin. Pero ang lalabas doon sa title mo, i-credit kita doon, Ariel 5. Ariel 5 original song by Ariel 5 and composed by Ariel 5 music and the composer. Ganon din naman ng pero album ko siya, papasok siya sa album ko. Kasi Isang Julie, sa isang parang CD, tapos nandun lahat yung mga kanta mo, no? Parang gano'n. Oo, parang gano'n ng CD siya kasi yun ang first solo album ko kasi dati wala akong solo album, mga lang namin. So, kasama dun yung yung Kapilan Me, itatagalog version ko doon tapos ihalo ko yung Kapampangan doon. Ipapasok ko din siya. Tapos mayroon pang ginagawang kanta sa akin si Sir Ronnie Raimundo na iba. Tapos kung pahihintulutan mo ako, ipapasok ko siya sa ko. Pero i-credit ko siya sa iyo. Ariel, di ka na kumibo, nasan ka na? Mukhang ayaw ni Ariel. Oo, nakikinig yan. Marami Marami siyang original kanta kong Julie, yung Counting on You, Gunaway, eto na naman tayo. Marami siyang kanta dito. Anong channel ni Ariel? Ariel 5? Yan, Ariel 5. Nasa 63K na siya. 63K. Oo, di ba? Sir Ariel, baka naman. Dati lang ako, Julie. Nasa 20-30 yata yung subscriber niya. Pumasok na sa akin. Ngayon, lumaki na yung bahay niya dahil dun sa mga, Marcelito Pumoy, mga ganyan-ganyan. Kaya, kasi parang nasa siya, pumunta yata si Marcelito, kaya kilala niya yata. Kaya, ayun. Hanapin ko pa yung video version. Di pala naka-upload sa YT. Okay, sige. Marcelino Pomoy. Nandito. Buti hindi ka nag-guess kay Marcelino Pomoy.
Ano siya dito? Parang siya yung taga, ayun ko anong nangyari dyan. Sir Ariel, alam kong ano dyan, yung parang concert ata yan. Oo, Umabot ng concert. views yan, kaya dumami yung ano niya, subscriber. Paano nyo po ibibigay sa akin yung yung video okay version na yan pala? I-send mo na lang dito, boss, ay Sir Ariel, tapos kunin niya Apon Julie Oo. yung link. Yun ang Yeah, gagawin niya. Tapos pati yung lyrics po, akyat ka na po dito please para magkaayos na tayo. Pwede na, pag-usapan nyo. Pwede na pag-usapan nyo mga ganyan. Videographer lang po ako sa mga Video. concert. Oy, anong videographer lang? Napakagaling mo ng mga artista, o di ba? Artista pala halika rito, videographer mo nga ako, gagawa ko ng video. Hindi ako marunong. O, diba? Wala akong videographer. Kagaya nito, ang dami kong gustong gawing video. Kaso wala akong taga-video. Ayun. At yung mga anak mo ako niya. Sa Diyos music ko. o sa vlog? Hindi sa vlog ako naman, kaya ko naman eh. Kaso lang yun sa music Yun na video. mahirap. Yun na mahirap yung tuloy sa music talaga. Malayo naman kasi si Ariel eh. US siya. Saka baka may trabaho ng iba yan. Diyos ko, daming trabaho niya no. Ang laki ng sahod. Basta po Sir Ariel, yung link ng video ilagay mo na lang po dyan. Tapos, kukunin niya Apon Julie. Ayun, pag-aralan niya yung kanta mo. Kapag na-perfect na niya or ilalagay na niya sa album niya. Yun sa cover song niya. Ayun, kung bibigyan mo daw siya ng pahintulot na Oo, kasi perfect yung kanta mo. Kung okay, di mas maganda. Di mas makikilala yung kanta mo. Di ba? Oo, para isabay ko siya dun sa Isabay ko siya. Alam mo ba, nung umuwi ako ng Pilipinas, hindi man lang ako wala talaga akong time makipagkita sa ang dami kong di nakikita. Ang dami kong di nakita. Naghihintay ng PM ko. Si Lolita Carbon, hindi ko man lang nabisita. Diyos ko. Si nakita mo, yung kapatid mo, si Levita. Yun. Nakita ko naman siya. Madaling-madali. Madaling-madali, 3 oras lang yata. Talaga? Mabilis lang. Ang layo kasi nila. Cavite, tapos may Pangasinan. Saan ba naman ako iikot nun? May mga lakad pa ako. Sobrang kulang yung isa mga Apon Julie. Isang buwan. Kulang talaga, isang buwan. Kulang ang isang Dapat- buwan. Dati nga 3 weeks lang eh. 3 months. Mas okay. Kaya kasi nagkulang kasi nga sumabay pa yung mga humanitarians tsaka yung mga concert. Meron pang pagdating ko lang, pag kinabukasan meron na ako antimanong guesting sa sa Magalang. Tapos kinabukasan sa Robinson. Tapos isang araw pa sa yung festival, yung Sinukuan Festival. So Sinukuan Festival. Ako doon. Naka-Pilipinyana ako doon. Ayun, para may binaba siyang Nagbaba na, Apon Julie. Para may binaba siya. Ang dali naman niya Mahal kita. mag-upload. Ibang to. Iba. Ibang to. Ibang kanta. Pakakanta rin sa akin yan. Sana naman. Baka gusto mo din, sabi niya. Sige. Okay lang patugtugin dito, no? Hindi naman to kapal. CPR, CPR. Julie. Wow, type. Alternative. Nakista ko eh.
Oo, narinig ka na yan. Wala pa lalaki Ate Julie. Manlalaki siya pero Ah, Miss, pwede ba? Pare, pwede ba? Ah, sir, pwede ba? tagal na to. Almost 1 year na to. Papalitan ko na lang yung ano, yung Miss. Yung pare. Pare, pwede ba? Soy, pwede ba? Eh, mas okay yung muna Ate Julie. Okay yung okay lang. Ito kasi ano siya, pang lalaki talaga. Awa. Mas bagay sa'yo ito. Yung okay lang. Alternative to. Panlalaki talaga. Ang galing nga mag-compose ni Sir. Pwede din to. Pwede rin gawin tolpe, di ba? Pinipit mo na ba ako Julie dahil ba lalaki? O kaya, please, pwede ba? Please, pwede ba? Ay, please, pwede ba? Yung imbes na ano, para naka-rhyme siya. Please, pwede ba? Please na lang, please, pwede ba? Kasi mahal kita naman ng ano nito eh. Secret Lover. Ina, pag-ibig mo, asahan kong mapasakin ang damdamin mo. Kailangan pang mahulog ang loob mo. Ibali na ako ay umahanga ng patag ko. Mabigo nang itago ang tunay na nararamdaman. Mahal kita, yan ang di mo alam. Yes. Ariel 5. Ito, Galing. maganda to. Counting on you. Galing. Ito, Ate Julie. Counting on you. Galing. Maganda. Yan, yung binabasa. Ito, Galing. maganda to. Counting on you. Ito yung kinanta niya. Ito, Ate Ano yan? English.
Yan, Counting on You. Maganda yan. Sa yung lyrics. Sa yung Bi- Sige, kantahin ko lahat ito ah. Asan na yung video okay? Kakantahin ko lahat yung mga kanta mo. It's Saturday morning when I look into your eyes. From that day on, I keep Thinking of your smile. you Say to me that you wanted me to stay. And I said to you all the things I wanted to say. Counting on you, counting on me. Crazy one will ever get her. You're counting on me, counting on you. This love is so much better. Shoutout po sa 5 million sa mga nakikinig dyan. Salamat. Ganda to. Maganda nga siya. It's more than a feeling to hold your hand beside me. I used to be dreaming, you and me, so Ang dami niyang kanta. you say May isang album ka ba? that you wanted me to stay. And I said Baka naman gusto mo akong gawan ng kanta. all the things I wanted to say. Yung parang style ano. You're counting on me in this crazy world we're all together. You're counting on me. Counting on you. This love is getting so much better. Meron akong isang album. Jess G! Mega shoutout po ng Jess G. Meron akong isang album ate. 14 to. Salamat ng Jess G. Ang po rin salamat kung matuka ba kayo na Na-release ba yon, Ariel? Thumbs up, Jess. Thumbs up Na-release po. ba yun? Salamat ng Jess. Ariel, sing ko ba ang ano mo? Ay, ano siya? Naman na siya sa lahat. Pero mas maganda kung dito kung Eh, na ako kilala rin tao kanya kaya live niya. kilala Wala na ako ka. si Man. Mas natinga po dito kung makent niya tapos pakatatalan eh. Ewan na yan. Eh, kasi yung concept. Salamat. Emil na sa lahat. Kilala na ako ba ako? Na-release yun sa bahay lang at sa car stereo ko lang. Ikaw naman. Release natin, gusto mo? Pakakanta mo ba lahat sa akin yan? I-release ko. I-release ko. I-release natin. Ikaw. Joke lang. Hindi, baka naman gusto mo ibigay sa akin. Ipahintulot mo sa akin, kantahin ko. Counting on you, counting on me. Alternative yung mga ano niya. Parang style ano siya, style. Kung sa version ng lalaki, style siyang na-release sa bahay lang. Ano bang ginagawa mo sa sa US ka ba? Wala kang time talagang mag-release. Parang banda Baka- sila Panjuri. Banda. baka Alam ko naman, banda mo. Banda sila. Tumutugtog ba siya sa USA? Tumutugtog ka naman yata eh. Umuwi ka, Likay, record natin yan. Kailan ang uwi mo sa Pilipinas? Nurse ako, Hindi masabi ko sa'yo, nurse siya eh, kaya hindi siya Busy siya. Busy. hindi siya, Busy yan. yung music kasi, yan, second thought lang niya yan. Kasi music is fashion. Fashion niya talaga, pero kung ginawa niyang talagang kung talagang inano niya yan, magkakaroon siya ng Seryoso. album talaga. Seryoso Singer talaga siya sa- siya. Pero hindi kasi, alam mo, ako naman talaga ngayon, ganyan ang ginagawa ko. Dati musicera ako, di ba?
Pero pag umuwi ako, musikera talaga ako. So, dito sa YouTube naman, uy, wag mong kalimutan ng kumanta. Umakyat ka dito kahit na nurse ka para ano. Ano kaya yan ang pagkanta? Malay mo naman, di ba? Ngayon, Ariel, kung meron siyang ano, mga video okay yan, ipasa mo sa akin sa video okay niya, tapos i-adjust ko na lang ng ano, ng keys kasi alam ko busy ka. Meron naman akong tiga-adjust ng key. So, yung kagaya ng mga binigay sa akin ni Rani Raimundo, binigyan na akong kanta at bali 2 yata o 3 yung upcoming na binibigay niya sa akin. Ngayon, dahil key niya talaga, yung version niya talaga yon, hindi niya talaga na-release din. Sa dami ng milyon-milyon niyang kanta, hindi niya na-release kasi magaling talaga kayo talaga mga kapag umikot yung utak ninyo sa musika talaga. Kahit ako kapag minsan nakaka-compose ako, pero hindi ko lang siya pinapansin talaga. May music-minded ka talaga pag lumabas sa bibig mo, tsaka ano, makakagawa ka talaga ng kanta. Pero ako talaga hindi ko, yung ginawa kong kanta yun lang, introduction lang, mga Kapampangan version lang. Pero meron akong ginagawa ngayon, Tagalog version ng mga banyagang awitin dito, yung kanta ng French tsaka Japanese. Ayan. Yun ang ginagawa kong kanta ngayon. Kasi hindi ako di ako makapaggawa ng music talaga dahil hindi naman ako gitarista. Drummer lang ako. Pero drummer ako, pero kailangan ko talaga ng musician talaga na composer ng lagi akong nag-promise akit kay Idol, kaya lang busy lagi every off ko, edit ako ng video right now, video ng Aegis concert. Uy, baka naman pwede mo akong pag-edit dyan. Ayan. Maraming beses na yan nag-promise na Baka naman gusto mo akong bigyan ng isang isang bagsak na concert. Bigyan mo kami ni Yapong Edward ng tig-isa para naman dumaming subscribers namin. Yung video. Oo, yung Hindi, Ariel. Kung kasi right now, kagaya ng sinasabi mo, Aegis ang boses ko is may kahawig sa Aegis din. Kung talagang bibiritin mo, pag Aegis ang kanta, ilalabas ko talagang Aegis yan. Kaso lang, sa pilitan. Ipilitin ko talagang maging Aegis yan. Baka bigla na lang mabas yung tawag doon, yung boses ng pati yung ugat dito, litaw na agad. Malabas yan. Natawa ko. Yung ugat ugat ng mga kamay ko, lalabas yan. Nagiging green ako pag kumakanta ako ng Aegis. Kukulay green ako. Paano ang dami kong videos, hindi ko alam kung paano mag-edit. Nung last concert namin sa Concepcion Tarlac. Concert, bumalik pa ako dun. Nag-concert pa kami dun. Napanood ko yun. Panood mo, di ba? Diyos ko. Facebook. Hindi ko alam. Sa Facebook. Wala, nila-live na lang kasi walang Taga-video. Kita mo naman. Walang taga-video talaga. May taga-video ka, di ba? Kaso ang problema, hindi mo na i-edit kasi nga biglang live na lang. Nag-live na lang ako, ganun na lang. Tapos pag may panahon, lang. Sabi ko nga sa'yo, Julie, pwede naman yung kunin. Sa'yo naman yun eh. Bagay. Yun eh. Original mo yun. Pwede mong kunin tapos i-edit mo na lang. Cut mo na lang yung mga hindi. Kagaya nung sa Robinson, Filipiniana style ko. Hindi sa akin yun. Yung video na yun. Nakita ko, Julie. Alata na hindi sa'yo na yung niya. Iba yung Julie, yung sounds niya. Yung iba yung talaga yung picture talaga. Sa radio station kasi ng Channel TV 36, tapos sa TV ng yung Pampanga CNN Pampanga ba yun? Pampanga region. Sa kanila yun. Sa radio, tapos saan ka daw magla-live concert? Wala pa akong live concert. Baka sakaling dito sa may yung nakaraan, yung mga video ko hindi magaganda. Yung mga magaganda kong video nasa mga kasama ko.
Hindi naman pinapasa sa akin. Pag pinasa sa akin, baka naman pwede mo akong gawa ng edit. Edit mo. Kasi hindi landscape ang kinukuha nila eh. Yung iba hindi landscape eh. Kaya Portrait. Parang sa Portrait Facebook lang. ganyan. Ganyan. Puro Pero portrait pwede lang. naman. Pwede naman sa YouTube, Apple Julie, pwede naman ganyan. Pwede siyang i-edit. Oo, pwede. Ay, hindi siya Madami ako may-edit na ganyan, ha? Pahiga. Eh, Ano lang hindi. siya, patayo lang siya. Mahihirapan Ah. ka rin. Pero, Ganun. okay lang yun naman yun na kung nakaganyan lang siya. Pero pag inayos mo yung, niya, edit pagka-edit, okay lang. Ayun, may binaba pa siya. Inayos mo yung, edit pagka-edit, okay lang. Ayun, may binaba pa siya. Inayos mo yung, okay lang. Okay. Ayun, may binaba pa siya. Ate, you like song? Try mo. Mamagat nito. Oo, gusto ko. Na ikaw ang kapiling ko. Sa pagtulog pangarap ko'y ikaw at ako. Hanap-hanap ang mga yakap mo. Hiling ko sana ay ito'y totoo. Ang gaganda. After nito, papatagtog ko yung yung binigay ni Rani Raimundo para marinig mo ha. Akala ko noon ay magiging Yan ang ang nag-edit kasi noon yung sa Madhouse. Madhouse Music. Baka pwede ka sa Madhouse. I-recommend nga kita kay Kaso lang kasi dapat present ka lagi. Pinapakit kasi doon eh. Oo, no. Please naman. Nalay mo naman may lumusot sa mga kanta mo na kapag na-promote natin yan. Dapat kasi ipinopromote yung mga kanta mo. Kapag may video okay ka sa akin na ibinigay tapos isi-send mo sa akin, ang gagawin ko doon, ipa-plus 3 ko ng pitch or plus 2. Kasi, iba yung boses kasi ng lalaki sa babae. So, may karagdagan. Kagaya nitong binigay sa akin ni Sir Rani. Ang binigay sa akin ni Sir Rani kasi, boses niya ay pitch niya. Pitch niya tapos, binigay niya sa akin. Tapos ako na nag-repair. Ako nang gumawa ng paraan. Oo. Sis G, salamat ha. Salamat po. Sis G, mega love shoutout. Salamat. Eto siya, pakinggan nyo ha. Habang Sika? tayo ha. Yung kanta mo, Apple Julie. Oo. Yan po ang kanta ko. Litin ko man ang buhay ko, ito pa rin ang aking gusto. Ang maging musikero, sikat na musikero, pinapalakpakan at inaabangan. Musmus pa ako ay pinangarap ko na, hanggang sa aking pagdadalaga. Heto ngayon, pamilyado na, hawak pa rin ang gitara, nilalaro sa daliri ang mga eskala. Lumang gitara, sang tambak ng pyesa, ito ang kayamanan ko. Ipinamana, ipinasa, pinagkatiwalaan sa akin ng mahal kong maestro. Salamat sa inyo, mga kaibigan ko. Hanggang sa muli,
Sana'y huwag kayong magsawa. Ayoko kasing magsara ng kurtina. Nandito lang ako, naghihintay lagi sa inyo. Ulitin ko man ang buhay ko, ito pa rin ang aking gusto. Ang maging musikero, sikat na musikero, pinapalakpakan at inaabangan. Salamat sa inyo, mga kaibigan ko, hanggang sa muli. Sana'y huwag kayong magsawa. Ayoko kasing magsara ng kurtina. Nandito lang ako, naghihintay sa inyo. Salamat sa inyo, mga kaibigan ko, hanggang sa muli. Sana'y huwag kayong magsawa. Ayoko kasing magsara ng kurtina. Nandito lang ako, naghihintay lagi sa inyo. Ganda. Yan. Bagay sa'yo yun. Totoo yung sinabi ni Rani Raimundo nung napunta yun. Bagay nga. Kasi narinig ko Bagay yung sinabi niya, Cory Bisdak, may ka-shoutout. Narinig ko yung sinabi niya na, bagay kaya akong Julie to, sabi niya. Kasi bagay na Linaw ng bagay. boses. Kasi lalo na sa experience mo akong Julie. Ganun. Linaw ng boses mo, Ate Julie. O, di ba? Maganda daw, parang sinong Lolita ako? Julie, kilala mo? Si Lolita Carpo. Yung asin. Okay. Yung asin. Yung singer ng asin. Si Lolita Maganda. Carbon, yung ang gusto makapagkita sa akin ni Lolita Carbon. May ibibigay din siyang kanta sa akin. Kaya hindi ako nakarating naman nung umuwi ako. May ibibigay siyang kanta talaga. Kaso, hindi ka nakapunta. Papakanta niya sa akin yung isang kanta. Hindi ako nakapunta talaga. Grabe. Wala kasi talagang siguro next time. Uwi din naman ako pag dilista ko na talaga yung This di year. talaga ma-perfect Hindi ko lang isang buwan mo. Kailangan Kulang talaga talaga isang dalawang buwan. buwan. Dalawang buwan. Sulit na siguro yung dalawang buwan mo. Diba? Linaw. Ganda siya. Malinaw. Sino yung Apat Julie, yung music video na yun? Sinong gaganap? Ikaw din. Oo. Tapos, Ay, okay. yung mga kasama ko. May gagawing ewan ko Yes, kung anong please. gagawin nila. Basta magpapasa lang ako ng mga video sa kanila. Sila na bahala. Okay. Sila na ang gagawa. Yan ang mga pagmamahal sa akin ng Rani Raimundo Madhouse Music. Lahat kasi tulong-tulong sila doon. Kaya nga dapat nandun si Ariel kung kaya niyang umakyat. Ipapakilala ko siya kay Sir Rani. Kasi sayang ang mga ganyan talent. Kailangan niya na po-promote yan mga ganyan. Baka biglang mag-boom. Di mas maganda, di ba? Apat Julie. Di ba? Mag-boom Hindi sa naman kasi industry. Music Sabagay industry. si Ariel, hindi naman niya kailangan hindi naman kahit si Sir Rani, nag-aano lang yan naglilibang lang yan sa YouTube. Gustong-gusto lang talaga niya yung kumanta, mga ganun. Sabi niya Apat Julie na natatandaan ko, sabi niya, kaya pumunta daw sa YouTube kasi nga daw, titignan niya daw yung mga bago Mga talent. parang medyo malat niya yata. Ipasa naman sa mga medyo bata. Mm. Sila naman parang narinig na yung mga compose niya. Alam ko ganun yung Oo. narinig ko sa kanya, di ba? Oo, Kaya, lahat. gusto niya. Hindi Kahit naman, hindi hindi siya- naman lahat. Kahit hindi bata, binibigyan yan Kahit Sabi ultimong si Angels, sino ba yun? Yung Angel na, yung bakla? Yung Yeah. Angels, yung YouTuber, binigyan niya rin ng kanta. Di ba? Ang dami niya binigyan ng kanta. So, si Ariel, pamigay mo na yung kanta mo. Joke lang. binigyan niya lahat ng kanta. Yung, Sino daw si Rani?
Si Rani Raimundo. Kasi ano yun eh, yung kumanta ng Why Can It Be? Paki ano mo yung, search mo siya, Rani Raimundo. Why Can It Be? Ano yung, yung composer singer na kasabay? Kapas nito, ano, si Apo. Apo ba di? Apo ba yun? Apo Society, Apo di ba? Hiking Society, Ayun. mga, hindi, nauna yung Apo sa kanya. Apo. Oo. Apo. Ay, oo, sabi niya. O, kilala daw niya. Kilala na. Oo, yan ang yan ang nagbigay sa akin ng kanta. So, kung ano lang, kung merong kan time, kasi ano na naman dun kung may time ka, pag umakyat ka, si Rosalie nga, binigyan niya ng kanta. Tapos lahat ng dinala ko, binigyan niya ng kanta talaga. Si Lovern lang, hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya, kung inaccept Parang ba wala niya, akong narinig. Wala akong narinig na kanta niya. o may pride ba yung bata na yun, hindi ko pa napagsabihan, baka hindi, baka hindi, kasi nag-aaral Nakagat. Mm-mm. Baka may manager na, no, di ba? Kasi Meron pag yan may natin. manager, Nakikita pag ko may kasi manager sa na mga- kasi, oo, hindi yun pa, Diba? Saka bata pa naman siya. Okay lang naman kung hindi niya, hindi niya, Okay lang yun. At least meron naman pumasok. May binigyan naman yung si Rosalie. si Rosalie, tapos sino pa ba yung si Kuya Al naman, kagaya ni Ariel yon, si Kuya Al Sanchez. Hindi, composer, singer din yon, gitarista. Kuya Al Sanchez. Binigyan niya rin ng ang ginawa niya sa kanya, Ariel, tinulungan niyang nag-mix ng kanta niya. Inayos ni Sir Rani yung kanta niya, inayos niya. Tapos, halimbawa yung mga kanta mo na yan, pag ipasa mo sa kanya, ayusin niya, imimix niya ng mabuti. Tapos, lalagyan niya ng, pero yung sa'yo, parang feeling ko wala namang aayusin sa'yo. Okay naman Kaya lang, ipapasok niya yun sa Madhouse Music, company. Kasi balak niya magtayo ng recording company. Yun nga ang pilit niyang inaano. Tapos YouTubers lahat ang ipapasok niya doon. Kailangan yung mga nasa YouTube na mga nandito, yung mga ordinary lang na YouTuber ang gusto niyang ipasok doon. Ayaw niya nang nagpapasikat at ayaw niya ng mga sikat-sikat na nagpapasikat. Ayaw niya ng mga mayayabang. Ayaw niya rin yung mga feeling na akala mo sikat, mga ganun. Gusto lang niya kasi yung mga taong wala, yung banding lang, tapos normal lang. Kasi sabi niya, hindi naman kasi, sa totoo lang, si Sir Rani, nagpunta na ako sa bahay niya. 3 condo niya, hindi ko alam kung saan ako pupunta nun. Sabi, saan ba? Sa Annex 1 ba o Annex 2? Dito ka sa left side, sabi niya, gano'n. Nandun pala siya sa kabila. Hindi ka basta-basta makakapasok dun sa lugar niya. Kasi, yung security doon, hindi ka papapasukin. Hanapan ka ng ID, tapos tatawagan muna niya kung kung bibisita talaga siya ako. Tapos inspection ka muna, doon ka muna sa balkonahe. Tapos bababa lang si Sir Rani. Kung sino lang yung, halimbawa ako lang may appointment sa kanya, ako lang makakakyat doon sa condo niya. Hindi kasama yung driver ko tsaka yung yung kasama ko. Okay. Bawal kasi isang tao lang talaga aakyat kasi sobrang security talaga dun sa lugar niya. Tsaka yung mga CCTV talaga nandun lahat. Tapos pagpasok mo dun sa condo niya, Antimano, kusina lang siya. Yung palang pinapasok niya sa akin, studio niya talaga yun. Isang condo, isang studio. Pangalawa yung bahay na niya, yung isa. Ewan ko kung saan pa yung iba. Tapos hindi lang na kasi maraming talaga siyang bahay. So marami din siyang. Kita mo naman sino ba ako na binigyan niya ng kanta, tapos siya pa nag-record talaga. Yun niya pa, inayos niya pa. One day lang ginawa yun. 30 minutes. Sabi ko, wala pa ako sa kondisyon. Sabi ko, Sir Rani ka, kung ganun, parang malat ako. Anong yung malat-balat? Lalabas yan. Sabi ganun. Lalabas yan. Sige, kanta ka lang. Ganun. Tapos, ayos na. Kasi gusto ko ganun lang yung marinig lang niya. Tapos, ayos na, okay na. Wala naman kasing selan. Hindi naman kasi tayo
Hindi naman tayo kasi magre-release lang tayo, hindi tayo makikipag contest. Ganun. Hindi tayo wala tayo sa contest. Kung contest ito, paraktisin kitang mabuti, sabi niya ganun. Release yan, sarili mong kanta yan. Walang makakapigil sa iyo. Pag dinabas mong ganyan nilang maririnig yan. Sabi ganun. O, Pag totoo ganyan naman. yan. Sa'yo yan, sabi niya ganun. Kaya wag mo nang anuhan. Ano dyan, sabi sa akin. Totoo man niya po, Julie, kasi ano lang yun eh. Totoo yung sinasabi niya. Totoo yun. Kapag naglalabang ka talagang kailangan talaga todo. Oo. Lang. Hindi mo naman laban yan. Kumbaga, sarili mong kanta yan. Binigay ko sa'yo. Ayan. Maganda namang lumabas sa'yo. Sabi niya gano'n. Hindi ko naman bibigay sa'yo yan kung di mo bagay. Sabi niya gano'n. Totoo yun natin, Julie. Bagay mo nga. Yung kanta kasi ano yun, experience mo na yun. Lalo na musika yun. Musika. Bagay na bagay. Sa totoo lang ayoko ng birit na pag Malumana nga yung kanta. ano, Malumana yan. Hapon, Julie. Malumana yung kanta mo. Maganda nga siya. Hindi siya birit. No? hindi, parang nagkikipag-away ka sa mic. Yung ngat-ngatin mo na yung mic pag hindi mo naabot. Oo. Pero yung kanta na binigay kay Hapon, Julie, maganda. Maganda siya. Hindi siya mataas. Ano lang siya. Relax lang siya. Relax Suwabe. lang ang kanta. Mm-mm. Oo, yun, suwabe. Yun, tama. Suwabe. Pang hotel nga daw eh. Parang Pwede daw sa pang hotel. relaxing. Oo, tama. Yung pang hotel. Kasi yung mga narinig kong ganong kumanta pag Si wala City. na ako sa mga musik. Di kita. Ay, si City. Oo, kilala ko. Apo. Yan. Si City, kilala ko yun. Yan. Ayun. Shoutout sa 300 million dyan sa mga naka-video po. Salamat. Apo Renella, are you still there? Abo? Para may narinig si Caldero niya akong Julie. Nagpa-Frances. Ang kapal daw ng yelo. Ah, Pourquoi tu filmes pas? Merde. Allez, sokong ko. Mazi. Sabi ko, ba't hindi mo pinilm? oh, Bakit hindi mo binidyo yung yung yelo na dumadadagsa? kahit short lang akong Julie, di ba? Okay na yan. Oo, short lang naman eh. Alam ko lang. Hindi O, naman release kasi lang, ayokong salamat, lumabas. O kanta ka pa daw, akong Julie. Kanta. Yung ano ba ito? Anong gusto mo, Ariel? Mag-request lang kayo kung gusto niyo. I love your voice. Sabi naman ni Ariel 5. Ay, Ariel 5. Salamat naman po. Ayan. Actually akong Julie, sa totoo lang, kilala ka niya. Kasi di ba pumupunta ako dito. Ewan ko lang kung kilala mo na siya rin. Kilala mo na ba si Ariel? Parang nung last yata nakita. Oo, lagi nandito yan. Din. Naka-live na yata Kaso si Sir Juan. hindi lang siya umakyat. Nasa kabilang pa ako noon na Julie. Kilala ko na yun si Ariel 5. Sa kabilang kampo. Sa bilang kampo. Try ko nga to. Sa bilang, sige. Sound check. You and I moving in the dark, path is closed, but souls apart. Shadows smile, secrets unrevealed. I need to know the way you feel. I gave you everything I am, everything I want to be. I put it in your hand. If you could open up to me, oh, can't be ever, can't be on this.
was joy. Oh, when it's mass, now like clouds of rain, I'm drowning and I'm blame it's all on you. I'm lost, God save me. I'll give you everything I am, everything I want to be. I put it in your hands. If you could open up to me, oh, can't be able, can't be on this world. 'Cause all I want is just once to see you in the light, but you hide behind the color of the night. Save me. Everything I am, everything I want to be, all can be all, get the eyes beyond. It's all I want, what just once, forever when I can. I'm waiting for you, I'm standing in the night, but you hide behind the color of the night. It's colored brown, the color of the night. Ayan. Oh. O yan, narinig mo na Boss Ariel. Sir Ariel, diyan ka pa ba? Ano, wala na siya. Nakatulog na siya. Nandiyan pa yan, nandiyan pa yan. Ano? Naka-duty ba siya? July? Naka-duty. Hindi siguro, hindi siya naka-duty. Anong oras na ba sa Pilipinas, sa US? Anong oras na ba? 11:23. Sir Ariel, nandiyan ka pa ba? Nandiyan pa. Magising niya pa yung kumare ko yata. Dami. Oh, sasabi yun. Kaya manduwi kiti kumare ko. My God. Actually, kayo. Malbeya, sabi na ako, binabing ka ako. Third na, makalive ko maring Julie. Awa ako makalive yakin ako. Naka-live. Balo Kapila ko na. naka-live. Marakala beses sa hapon Julie. Pakayakit na ka. Makalive yan. Wapi, sinabi natin. Apoy kapatid ko, hinanap mo. Kuya, ang anak lang sa mino na yun. Ay, ako po, busy ako. Julie ako, takala, pintaran siguro. Kaya. Yapin eh. Sayang, yung may kapunta. Yapli niya akong blood. Chone Pilipinas. Maya pa ya. 10:30 a.m. Chone. Ay, salamat naman sa'yo. Ayan. Try ko rin kantahin ito Japanese song Soon, sure.
つめて私だけ You're everything You're everything あなたが思いやりつく優しい嘘ない星の終わったあなた時計くらいの時間を延々と呼びるだろう切に泣くと意味がないならあなたと行きたいあなたとのいじめ出会いその日をいつしけいつよ抱きしめて手でいつものように優しいとこねの中でこのねにしいで見つめて今だけを You're everything あなたが払ってる忘れても愛はきっと許してしまうそんな夜でも You're everything You're everything あなたの夢見るなと優しく愛せるしかなくよにまでかでこえよ You're everything You're everything You're everything あなたと離れるを忘れても I am a bit more kissing that you胸も痛みにも You're everything You're everything あなたが思いよりそちくゆく優しい嘘ならいらないもしのはあなた Oh, You're everything You're everything You're everything You're my everything Parang malakas yung ano ko mic ko
Naninibago akong kumanta talaga. Manibayo ko magkanta pong Edward no rin naka. Alantao. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Hello, hello, hello. Ayan, ayan, ayan. Wala mo manibayo ko magkanta niya. Malamba na ako yung magkanta kayang kaya. Ano, Punchule? Manibayo ko magkanta nga ako. Dahil, ali? Di ba malapat na ali magkanta king live, kining Facebook ko. Mm-mm. Kaya, kailangan mo na ulit ibalik kay Julie Flores, Wane. kay YT. Yan ako biyasa. My God. Nangangapa na naman po akong kumanta. Yan. Ibig sabihin, Julie, may ano yata sa'yo, may request sa'yo. Ate, kantayin mo please yung kay Basya. Basya? Sinong Basya? Ayun. Ewan ko. Anong Yung kay pamagat Basya. nung Basya? Kaya puro nila siya kaya ito. Time and Tide? Naka na, time and tide. Sound check. Sound check. Sound check. Yeah. Songs of people stop my heart. Lord ever knows when the time is right. No one to know it. Saglit. Parang iba yung pasok nito. Basya. Time and Tide ba? Ito yata yun. Bakit meron siyang commercial? Sound check.
ko alam Apong talaga yung Eli. time and tide. Oh, Ano yaman na talaga? so. Apong Yeli. Apong Time Eli. and tide. Nakalimutan ko na yun. Buti na lang Shout out. na-remind ko. Ngayon ko lang narinig yung tide and, ano yun? Tide. Tide and tide. Time and tide. Time and tide. Time and tide. Ganun pala niya. Uh-uh. Huwag mo rin, oh. Apong Eli. Shout out, Apong Eli, ha? Yele, Kenny Happy na. New Year, Tera. Happy New Year. Galing. O, di ba? Ate, piano in the dark, please. O, yan, may nagre-request na. Piano in the dark. After nito, piano in the dark. Di ko yata alam yung piano in the dark. Eto muna. Try ko lang kantayin ito ulit ha. Kasi na-stuck ang boses ko. It's a sad to think we're not gonna make it. And it's gotten to the point where we just can't fake it. Ooh, ooh, ooh. Well, someone good lyrics, we just won't let it die. I guess neither one of us wants to be the first to say goodbye. I keep on wondering what I'm gonna do without you. And I guess you must be wondering that the same thing too. So we go on together, living a life, because neither one of us wants to be the first to say goodbye. Every time I find a love, every time I find a love to say I'm living. Old memories, those old memories get in my way. Oh, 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 Lord knows it's only me. It's only me that's I'm deceiving. When it comes to saying goodbye, that's the simple word that I just cannot say. There could be no way, there could be no way that is a happy ending. No, no, no. So we got go on, holding every pretending. Hey, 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 hey. Convincing ourselves. So give it just one more try, because neither one of us wants to be the first to say. Neither one of us wants to be the first to say. Neither one of us wants to be the first to say. Oh, my love, goodbye. Nanitang request na? Yan.
Bagay mo rin yan na po, Julie. Bagay. Piano in the Dark. Bagay yan. Bagay kang boss mo. Piano in the Dark. May kanta ka nito? Akong hindi Saan magpainawa ka, king boss mo, matas lakas ang kakanta mo eh. Masak tsaka nuasa. Awo? Asa. Piano in the Dark. Piano in the Dark. Sino kumanta nun? Sino daw pong kumanta sa Brenda Ariel? Russell. Si Brenda Russell. Pero hindi ko pa siya kinakanta talaga. Sino kaya? Ano kayang ano nito? Ano kayang tono nito? Saglit. Titingnan ko muna yung tono, ha? Titingnan ko yung original. Totonoyin ko muna kasi hindi ko alam yung umpisa sa to. Ayan. Corey Bisdak. Salamat ha, Corey Bisdak. Wait lang natin yung ating singer ha. Corey Bisdak. Kung gusto niyo pa magbaba ng bahay dyan ha, baba kayo lang. Sigurado digit nyo na to si Apon Julie eh. Pwede na ka nga mag-ela sa Apon Julie, pwede na ka mag-nyaw kanyan. Kasi okay ni setting mo. Okay na yung setting mo. Ayun, shoutout po sa ating 5 million. Salamat po sa pagdagdag na naka-BG po. Tapos na yan, I'm still there. Kung nandiyan ka pa, pagkalawin mo yung baso. Akong Eli, Sir Ariel. Okay. Wait lang ha, nagtitimpla daw si Apon Julie ng kanyang music. Grabe. Ngayon ko lang narinig to, ah. Saan tingin Apon Julie? Maganda. Papracticing ko nga. Pag nagkalat ako, bahala na. Ngayon ko lang narinig to. Promise. So, practice lang, ah. Pag hindi ko kaya, titigilan ko to. And I found myself. Wala pa. And I found myself watching the time. I never think about all the funny things you say. Feels the other day, worries are leaving me now. I turn around and it's still up to room. And I'm teased, and when I gotta make my move, can wait by longer. I'm feeling stronger, but now just so I walk through the door, I can feel your motion pulling me back to your love you. Know you got me up in the middle,
the heart. He play a melody when tears me all apart. The silence broken, no walls are spoken, but no, just sidewalk to the top, and I can feel your motion pulling me back to love you. I know we get into the middle. I cried a little when I think of letting go. Just to know, get my own the riddle. I cried just a little when you play piano in the dark. Silence is broken, no words but walking on. Just as I want, you are the door. I can feel your motion pulling me back to your love. You, I know we got up in the middle. I cried a little and I think of letting go. Oh no, give up to the riddle. I cried just a little. Oh, I cried. I know I can cry a little and nothing letting go. Oh no, give up a little riddle. Just need to win when I play piano in the dark. Sorry po nagkalat ako. Piano in the dark. Yeah. Sorry hindi ko talaga siya alam. Ngayon ko lang narinig. Pinakinggan naman ko siya. Oo. Okay na. Okay naman na po, Julie. Sabi nga ni Galing, singer ka talaga, Ate Julie. Kahit hindi mo alam, you find your way. Totoo. Mm-mm. Para maano mo yung kanta. Makuha mo yung Ililista ko yan. nota. Pag-aaralan ko yan. Pag-aaralan ko yan, sa totoo lang. Ganda nga. Kasi Piano in the Dark, Bagay maganda din. siya. Bagay din sa'yo. Bagay din, Hapon Julie. Yung kinanta mo kanina, Hindi. bagay mo yung isa. Yung, ano si pang-ano? Neither title one mo? of us. Yun, Neither yun, one yun. of us. Tsaka yung Piano unang in the kinanta mo, Dark, Hapon ito. Julie. Yun, maganda rin yun. Oo. Bridges. Hindi ko lang alam yung mga title. Kasi pag kinanta mo, Piano Hapon Julie, in the talagang Dark. Ayun. Pangalan nito? Brenda Russell. Oh, mag-off ka na ba? Mga 15 minutes pa. Piano in the... Ngayon lang ako umakyat. Sa iyo lang Di ako- Pwede ka lang, Di ako mag-ano niya, Hapon Julie. Pwede ka na mag-ano niya. Mag-live nang kasi okay ni setting mo. Hapon Julie. Ayaw ko munang magpakita. Sana hindi ako Ayaw. nakikita dito. Ayaw mo na. Meron Okay, pa ako okay. kakantay na. Sige. Magla-last song na ako Sige, Pwede Hapon na. Julie. Thank you very much. O Okay na. gusto mo dalawang song? Last 2 songs, ayan. Sige, okay mo. Two song. Okay na, 2 song. Pwede. Ano lang, ayan, Piano in the Dark. Pag-aaralan ko yung Piano in the Dark. Magana naman tayo. Relax.
but life began again. The day you took my hand, and yes, I know how lonely life can be. The shadows follow me, and tonight won't set me free. But I don't let the evening let me down. Now that you're around me. And you love me too. It's all just for me. You set my spirit free. I'm happy that you do. The book of life is brief, and once a page is read, all but love is dead. This is my belief. And yes, I know how loveless life can be. The shadows follow me, and the night won't set me free. But I don't let this evening bring me down. Out you out me. And I love you so. The people ask me how I've lived till now. I tell them I don't know. Yes. Yes. Makatutod naman yung kakanta mo. Relaxing. O kung ocho mo yung tita Sally kayo ni, ay, hapon Julie, balo mo na ita. Shout out my friend, Haresh. Shout out my friend, Haresh. Bani, Epic Food, hapon Julie. Second song na tayo. Relaxing song Yes. ulit, hapon Julie. Relaxing Oh, song. sige, relaxing song. Try natin to. Nakasunod siya. Ngayon ko lang kakantahin to, ha. Yes. This is my last song for my last set. And welcome to Edward Laxina 5-star Hotel. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song.
other words, please be true. In other words, I love you. Yes. Welcome to the lounge. Para makatulog na si paring Edward. Yes. All I mix. This is our last set on our. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You all I long for, and I worship and adore. In other words, let's be true. In other words, in other words, in other words, I love you. Yes, tuloy-tuloy pala to. Bakit medley? Ahaha. Moon river, wider than a while. I'm crossing you in style someday. All dreams make your heart breaker whenever you're going. I'm going your way. To rivers up to see the words. There's such a lot of words to see. We're after the same rainbows and waiting around the bend. My huckleberry friend, Moon River and me. Hello, sa'yo lang ako. And the magician. Oh my God, shout out. Tres Morales is in the house. Welcome to the lounge of Edward Laxinas. Ayan po mga kaibigan ng 5-star hotel ni Edward Laxina. Inaantok na siya. Yes. To rivers, all to see the world. There's such a lot of worlds to see. Where after the same rainbows and waiting around the bend. My huckleberry friend, Moon River and me. Ba? Eto lugar. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think you're myself.
What a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white. The breathless day, the dark scared night, and I think myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people's going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They learn much more that I never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Yes. Ako, may-ari-yari. May-ari-yari. Nedlia pa rin nga ka na ako. Nakustanay talaga. O, sige. Sa tingin pala ito nga, ikit kong medling nga ito. Pwede kayong nilaless ito. Ayan. Pang relaxing kaya kung Julie, pang relaxing. Relax. Putang matutod lang yung live ng Manal Ben eh. Patutulang ko lang eh. Putang last minute. Ay, unang misa big-live ka kanina, may patutod ko. Kaya tang kanta dati. Balo mo lang rin. Anyang minuna. Oo. Apong live, salamat Apong Renel, si Alive. Apong Magician. Salamat. Sige, salamat po sa inyong lahat. Ayan, pasensya na po. So, mag-elas na daw si Apong Julie. Oo, so, Abangan nyo na lang kung kailan. So. tinesting ko lang yung mic ko kasi ayaw niya kanina. So, Inamag na mo. Inamag. Kaya, Ayan, okay naman. pwede na yan. Pwede naman siguro na siya. Ayan. Pwede na yan, Apong Julie. Bumalik na sa dati. Dati. Kanina ayaw talaga, no? Set up. Iba kasi yung tunog kanina. Parang yung ordinary na B8 pag cellphone. Oo, Ganun siya. hindi abisa kanina. Hindi abisa. Ginibisa kanina. Pero okay na. Kasanting na Ayan, yung kaya. boses ko na lang ang problema. Boses. Kasi yung boses ko, walay na. Mahupo na yun. Natuwa akong nito. Marimla na kasi Kenny sobra. Mag-snow. Mag-snow, kaya ako kanini, tabalo. Good luck to me na. Diyos ko lalo. Magpalunod ko until bukas. Sige. Marimla kasi kaya kayo eh. King alam bansa. Wa. Negative Magaling kayo ka ni kung Kenny. Negative minus. Ay, mas patas na rin negative. Pag negative na dimla, talagang kaya na. Julie. Okay, lapit Inga. Totoo yan. Mag-live ya, content na name. Mas okay ta. Walang nagagawa mo, Julie. Pag mag-live ka, content mo na agad lang. Parang Facebook. Mataya rin niya kung live. Ayun. Dakal ko pa i-upload. I-upload ko pa siguro. Ay, balo ko naman tapon, Julie. Sapak memory. Banay lumaya yung kaya ko. Yung apps ko, Kenny. Na matambak, mabaya na lang. Dapat kaya mo na lang. Edit mo pawari. Upload ko na lang. Upload mo na lang mo. Tapos, after mo may upload, mga mo nga pang Julie. Sa na laking kaya mo. Na laking YouTube. Diba? Hindi important. Sa bagay. Buwa. Nakarimla, oh. Nano na. Kenny, -1. Ay. -1 degree. Ay, mag-snow. 100% snow. Aro, kaputikilwal.
talumwal ko pa kanina. Nakabaka na ako malumwal. Magis no. Diyos ko. Kasi ka, no? Wala muran. Oh. Makapal na. Manyalok kaya pa In kanya. France. Salukan yung yelo, Julie. Salukan. Wa. Kay makasalaba kayang pasbul. Totoo Yan, ito. madala. Totoo pala ito nga hakit ko yung TV kasi di nga lo, nga nga basta salukan da, papaladan eh. Wa, tingkamin pala. Tingkamin pamala talaga kayang yelo. Kining lugar mi talaga mag-snow talaga. Pero yung aliwang party ng France sali. Kining lugar. Apong Julie na nung pakiramdam pag halimbawa chocolate tapos itang atsuka king rep makanyan. Itang, di ba? Wa, Straight putang memo kulat kang pasbul bala memo kulak ka rep. Ah, Wa. okay. Sarami Itang rep. babong tigagawang yelo makanita. Wa. Itang freezer yan talaga. Freezer yan talaga. Kayang rep. Wa. Tsaka Pero kapag yung rep ke. Basta sa pag bulan. halimbawa, alang rep pala kayong rep ken. Ay kayo mag-rep. Atin! Atin mag-rep na keman. Oneng pache kay, pache sasali kami limbawa mag-stack kami. Warit ang aliwang babi ne. Pache mag-snow. Ating kaming luna ng kengkilwal. Kengkilwal mire-rep. Ating kaming kay. Lula ng kengkilwal. Halimbawa itang box. Maka-box ne. Wari mag-snow ne. Itang frozen aliwaret ang halimbawa na may pagyug. Wow. Nami pag hindi na kasya dun sa laba ay dun sa rep. Dun yung mga drinks na ilalabas na lang namin yan dun sa labas na lang namin lalagay. Ay, hindi mawawala doon. Hindi, kami lang naman. Wala naman mawawala dito. Wala naman Salamat tao dito. The German. Ganun. German Salva official. Pero kung halimbawa akong Julie, first time pumunta sa ibang bansa, mga siguro magkakasakit ka, no? Parang gano'n. Ay, ako nga 6 months ako na sakit tata, 1 year yata. Dahil 8 months yung snow dito. Lalo na doon sa lugar ko, snow. Talagang snow talaga nadatnan ko. Buya naman ako sa snow. Talaga nung dumating ako dito. Diyos ko Lord, di ako bago ka. Kasi Lagi dito sa akong- Pilipinas, lagi ako experience nadudulas. mo sa Pilipinas. Experience mo sa Pilipinas, di ba? Mainit. Tapos, di ba, mainit, di ba, galing ako sa init ngayon, sa Pilipinas, mainit, sobra. Pinapawisan ako dyan eh. Di ba, tumatagaktak pawis ko dyan. Oo. Pagdating dito, Diyos ko Lord, good luck na lang sa akin kung di ako magkakasakit ngayon. Kaya nga vitamins, nagba-vitamins na naman ako. 10 days ka na dyan. 10 days. May 10 Wala days pa. ka na dyan sa, sa France. Wala pa. Wala pa. Di ba umalis ka? Na paano ka? 1 week pa lang ako. Sa atin, Ngayon. 18 na ito. 1 week pa lang. Oo, Lunes akong dumating eh. Lunes ng hapon. Ngayon, kahapon. 1 week pa lang ako kahapon. Ay, hapon mong puke mo. Ay, nalaglag si Pekpek mo. Ay, ano ba yan? Napenyabi ko. Sesa na po, nalaglag yung ano ko. Ay, yung... Medyo naman salamat, Pinyuhira. Salamat. Ayan. Apong Olive, salamat ha. Sige na. Yun. Ano pa ba? Okay na. Magkakape muna ako. Kinuha na ako pindano mining metong marimla naman. Iba kerep. Kinuha na ako danom. Epak pa akong danom. Iba yata kerep yung kinuha. Karimla. Ang lang niya. Sabi ko hot water. Sige na. Maraming salamat, Apo Julia. Salamat din pa. Sige, salamat. Julia, natin ka pa magtatanong. O, sige. Kumari ko na pasensya na yung kumari ko kay Mikit. Baka sana miuli kong pasibayo. Bisa akong muli pasibayo. Apong Olay ba? Sige, makoko pa. Sige. Ingat ka, Apong Olay. Sige, Apong Olay. Miminga lagi ako. Na. Malagna kaya eh. Malagna iya kay mama ko yan eh. Katibe na. Okay. Makone ka nung nga na. Mama ko. Malagna ko nga nang ni mama ko ya. Sa anong tuto? Apong Olay. Umulangan mo kami ne. Ako pa. Dante! Barong! Aro! Ay, kamusta na pala kay Merry Chris? Merry Chris. Teka, kakit. Apong Merry Chris. Kaya masyado nga kakit Apong Merry Chris. Busy siguro Apong Julie. Anya, minsan mag-PM ya ka ako, syempre, balo mo naman kayong Pilipinas, busy kaya ka makakapamasang message niya.
Kaya ano kayang StreamYard. Diyos ko, paano kaya nga entertain? Sabi Hindi mo ko, joke kayang access. kiluwal. Makag-data ako mo. Ala na ako man signal. Makag-data ako mo. Oo, Aro, mananik yan. Ito. pagagaya pa rin. Pagagaya pa rin. Apong Dante, kamusta na ka? Yan, Angela siya rin yan, abundante. Apong Dante, may kikika ako niya minuli ko. Ina ako pisinan. Angela siya mo, Tay- kalapit siya mo yun na meeting. Angeles, duro ko Angeles. So, ang diyan ikay, ano pa kasi ni, Inking Japan. Ikeman mi kita mo. Mas lagi na ito? Yarmi. Ampoy kay, tiga kaya kami yamo. Wow. Ampoy igrasi, igara. Tiga kaya kami yamo. Tike po, akalingwang ki. Ay, gracia. Dalandalang kita, dalandalang ko karela. Busy ko lalo Awa, na busy yan. Berman. Kasi December. Wow, may December. Pero busy hindi talaga pa yung rin eh. December na. Ne, apong Edward Christmas ne, ang party. kabising. Iyaya ako nakabisang muling December. Ala ko nga punta lang ka rin. Muli, Kabisang. ako June, muli ka tag-ulan, mga June. Wah, bantay tang. Murmuran. Wah, aurang ko talaga muli. Aurang ko talaga muli. Yung tutugi, August. Sigurado kita. Ditang, ditang makasalik ula rin tao. Akong sa'yo lang. O sige na, muna na ako kaya ka. Ne. Oo, sige, Bye-bye sige, na. akong June. Wow. Salamat kaya kayo Oo, nga. mag-end na ako rin. Bye-bye. Okay. Bye-bye. Salamat guys. Abangan nyo yung photo album. Photo, ano niya akong Julia. Yung kanyang album. Okay, mag-end na ako. Pero na, salamat ha. Apong Dante. Late na ka man Apong Dante. Sayang eh. Apong Alive, salamat Apong Alive ha. Apong Julie, Magician, salamat Magician. Si Cory Bisdak, salamat din sa lahat ng mga nandyan. Okay. See you tomorrow ulit or sa si Apong Alive. Si Apong Renel, mag-ilas kang ini. Sabi mo habang marami na ako Renel. Bala mo na makitutod ko. Apong Dante, salamat na eh. Sige na, mag-add na ako. Thank you. See you around.